Uh, in this video, I will be explaining double and triple integration. Now, the process is of, of evaluating is very simple. Okay. Kasi nga, all you have to do is to consider first, alam, Let us take this example. You consider first the inner integral, dito lang. And then after evaluating this, pag naibal na mo na yung integral dito ipasok mo na yung pangalawang okay, yung pangalawang ito oh, camera, blue blue nating blue okay nating blue para diyan yung yung blue okay so yung una yung red hindi mo natin intindihin yung dy saka yung uh, tong limit na outside limit, yung inner limit mo na sa ayong dx. So, isang tatandaan dyan, kung ang differential mo is dx, x yung um, variable mo, so, ano ba, dito na yan, sulat na yan dito. So, this is 0, to y x squared plus 3y squared dx. So, in this case, ano, yung y mo will be treated as, treat as constant. Okay? So, yung x mo, ito yung variable mo. Kasi nga, dx siya. Okay? Ito, dx. So, understand that, uh, ako na tayo, ha? Ah, Nagkakaitindihan. Yung 3y squared, constant yan. So, alam ba, mayroon kang constant times dx, integral ay kx lang yan. So, in this, same with this, integral of 3y squared dx is equal to 3y squared x. Ha? Ganon. So, integrate natin, rin. Diretso na ito. Napakasimple lang naman na integral ito. Ay, yung isa, yung x squared, power formula, x cubed over 3. While this one is, ito na nga, 3y squared x. Limit 0 to y. Okay? So, we substitute. <clears throat> substitute our limit, which is 0 to y. So, upper limit substitute to x. x. Okay? Yung 0 na. Pag substitute natin dyan, ay magiging 0 lang. Therefore, yung yung um, integral natin na ay wala na. substitute nga we substitute y into here so we have y cube over 3 plus 3y squared y okay so we can simplify this kasi nga yung LCD natin 3 Okay, 3 divided by 3 times 1 is 3y cubed plus 3 divided by 1 times 3 is 9 y cube. Ito pala, pwede, this can be 10 over 3 y cube. Okay? Ito na yung ngayon yung papasok dito. Dito sa blue na limit natin. Okay? So, dito sa dy, ito, iyan na yan. Okay? Kasi na-integrate na natin. So, Pasok na natin. So the new limit is 0 to 2 uh 10 over 3 y cube dy na, okay? dy oh. Napakasimple lang naman. Answer kagad ito, 'di ba? Labas natin yung 10 over 3. Oh, this is now 10 over 3 you now y to the fourth over 4. Four. Okay? Limit 0 to 2. And finally, substituting the limit, yung, yung 0 na, pag substitute natin dyan, is, is 0. Okay? So, yung upper limit na lang. This is 10 over 3, uh, 2 raised to 4, divided by 4. So, ito, 4 na 2, multiplied by itself, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Ito naman, 2 times 2. So, yung dalawang 2s, matatanggal na yon So, this is 40 over 3 yung answer. 40 over 3. Okay, so let us uh, have a triple integration. Sulat ko yung limit natin. Ito yung limit natin. Ito yung problem natin. Uh, let us take this uh, triple integral problem. Ito na nga. So, tatlo na yung variable natin. Z, R, and theta. So, tatlo yung integral natin. Okay? Yung unang limit is 0 to pi over 2. Pangalawa, 0 to a sin theta. At pangatlo, 0 to a squared minus r squared. Yung a is a constant. Okay? So, same with uh, the process of integration of double integral, dito tayo. Yung una yung dz. Tapos lalabas tayo. Pag na-integrate natin ito, papasok na siya dito. So, ganyan lang naman. And then, dito tayo yung ring. Okay. Ganyan lang yung process. So, unahin natin yung pula. Integrate natin. 0, a squared minus r squared. Maging mahaba man siya pero yung procedure napakadali lang. So, walang tayong malito. Okay? So, this is r dc. Again, z is our variable here. Therefore, yung r will be treated as constant. Okay? r constant. Okay? Z is our variable. So, diretso na yan, di ba? Yung the integral of R dz, constant ito, therefore R z. So, sulat na natin. Ah, uh, ito na yung integral nito. This is R z limit 0 to a squared minus r squared over a. So, substituting the limit, substitute na natin we have now r times a squared minus r squared over a if you if we substitute 0 into z this becomes 0 so minus 0 therefore you new integral natin, ito na lang. sa so, pasok na tayo dito sa blue. Ito na. Ito sa dr na. Okay? So, ito na yung integral natin. Uh, integral na bago. So, yung blue na natin is limit is 0 to a sin theta. And our integrand is R A squared minus r squared over a okay d r na tayo so r now is our variable okay so yung limit natin is a sine theta and zeros okay so nyan kung gamit tayo ng power formula Diba? Umamit tayo ng power formula. mag lang ako dito. Kung gagamit tayo ng power formula, tingnan natin. Then, tigalab U N D U. Diba? So, U, dapat na dyan yung derivative niya. Then, we can use the power formula. And the solution, of course, is U N plus 1 over N plus 1. Now, if we take this as our u, a squared minus r squared, ito yung pinaka-u natin, okay? Ano yung derivative nito? Of course, this is a constant, zero yan. Uh, ito na lang yung variable, it's negative 2r dr, okay? So, pag-analyze natin to let us analyze ito. Diba? Pag-analyze natin yan, kulang lang tayo ng negative 2. So, balance lang natin negative 1 half. Nasa forma na siya ng power formula. So, diretso na tayo. Okay? So, this is negative 1 half. Yung A, ilabas natin na sa constant. So, this is now uh, A squared minus R squared. Okay, yung power natin is 1, so magiging 2 ito, divided by 2. Okay, so simplifying, this is negative 1 over 4a, a squared minus r squared, squared. So ito ngayon yung papasok na dito. Ganoon, dito dito sa dititap so so da kwarta ng space mo na so bagong integral natin integral is 0 to pi over 2. Okay? Pero, na, yung limit natin, hindi pa natin na. Uh, may limit pa to. Sorry. Tingnan mo na ha. Ano ba yan? Nalimutan natin yung limit. Blue muna tayo. Blue. Okay? So, limit natin is 0 to A sine theta. Okay, so, pag sinubstitute natin, this is negative 1 over 4A. So, upper limit. Ha? Uh -huh. A squared minus, so, yung R, papalitan na natin ng A sine theta. Ito nga, yung limit natin. So, a squared kasi naka-squared ito, yung, yung a sin dito, papasok sa r squared. So, yung a mag-squared. Yung sin mag-squared din. Okay? Raise to 2. <clears throat> Tapos, minus, pasok yung a squared minus 0 squared. Okay, so, yun ang limit natin na uh, sinusityot. Okay, so, sige lang, hindi lang, kung ano yan, simplihin lang yung, uh, kahit mahaba yan, okay lang yan. Negative 1 over 4a, so, bracket, huwag kalimutan yung mga grouping symbol, kasi yun ang nagpapasimple. Ito naman, yung a squared, pwede natin na factor out, diba? So, a squared, factor out natin, so 1 minus sine squared ito. di ba? Yung 1 minus sine squared. So, this is raised to ha? raised to 2. Okay? Pinactor out ko lang. So, minus ngayon, of course, this is now a to the fourth. Okay? So, isilumotion yung solution natin para madali maintindihan. <coughs> Negative 1 over 4a. So, pwede na natin ito. Okay, gamitin natin ito. So, this becomes a to the 4th. Ano yung 1 minus sine squared? This is cosine squared theta, di ba? Raised to squared. Raised to 2 minus a to the 4th. Ayan. Ayan. Okay, so ang laki ng sulat pa. This is negative 1 over 4a. So, pwede na tayo mag -ganon. So, a squared, uh, a to the fourth, a to the fourth, pwede na i-factor out. And what remains here is cosine squared theta dito. Factor out yung a4. Ito na. So, uh, tingnan mo na. Squared, squared. So, gawin na natin. Isulat na lang natin yung form. Nasa blue pa tayo. So, this is to the fourth theta minus 1. Diba? Linabas natin yung a to the 4, minus 1 na lang tira. Okay? So, ganyan yun na yan. And finally, this is uh, yung a4 e ilabas natin, mo cancel out. So, we have negative a cube over 4. Okay, ito na tayo ngayon. Aha. And we have now cosine to the fourth minus 1. Okay, gawa natin ng parang ito. So, ito na ngayon yung papasok doon sa green. Integral from 0 to pi over 2. Tignan mo na. Ito. 0 to pi over 2 d theta na. 0 to pi over 2 so we have uh, yung Sulat muna natin. Negative a cube over 4 cosine ku uh, may, may theta dito. Cosine to the fourth theta minus 1 d theta. Now, we can rewrite this as para positive yung deal natin. Negative a cube over four. Kung balikta rin natin ito, okay, so, uh, ganito yan, times negative, Babalik rin ito, pwede balikta rin natin ito, cosine to the fourth theta, para we will not be dealing with negative sign, okay, d theta, okay, yung ano ba, e, i-multiply natin ito sa loob, this is negative 1, negative 1 negative to negative, positive cosine po, to the fourth. So we are not changing anything, di ba? Pero yung negative times negative dito, magiging positive na. Pero okay lang naman, diretso ka dito, okay? You, you will be dealing with negative signs. Minsan kasi nakakalito yung may negative ka dito. Pero kung okay lang, diretso ka dito, okay? So walang problema yan. Pero counting, kung lang, counting technique para pagpagsimplify. So, this is 0 to pi over 2. So, ilabas na natin yung constant. A cube over 4. Positive na siya. Pero bumaliktad na yung cosine. Cosine to the 4 theta d theta. Ayan. Ang ganda na, di ba? So, ready na tayo mag-integrate. <clears throat> so, this is A cube over 4. Punta na tayo dyan. So, times ito sa 0 to pi over 2 d theta. So, isa-isahin natin ito ha. So, minus the integral 0 to pi over 2. Of course, nilabas na lang natin yung, yung constant kasi nga ulit-ulit yung isulat natin. So, this is cosine to the 4 theta d theta. Yan, Di ba? Ang ganda. So, uh, again, this is a cube over 4 times what is the integral of this? tita na lang, ba diba? tita yung limit niya is from 0 to pi over 2. Ito naman, ano to? Ano yung, paano pa integrate natin ito? Do you still remember yung Wallis formula in which The limit is from 0 to pi over 2 and then it involve cosine or sine. So, applicable yan dito. Ano yung Wallace formula natin? Di ba diba parang ano yan, yung 0 to pi over 2, uh, ang ba cosine, okay, yun na lang, kuda po at tita, so, yung formula natin naman, di ba? uh, yung ano ba yung sine m x cosine n x m mm ito okay limit is 0 to pi over 2 basta 0 to pi over 2 lang okay yan sine involved sine and cosine so yung formula natin is m minus 1 times m minus 3, and so on. So, m minus 5 na sunod. So, times n minus 1, n minus 3, times n times. Until sa side, side, ito maging 2 or 1. 2 or 1. All over, di ba? I-add eh, mo na yung m plus n. Kung walang n, okay lang. Kung walang m, okay lang. Hindi, e zero to. So, m plus n, minus 2. Yung sa taas, minus 1, dito magsisimula sa M. 2. So, M plus N, sunod, minus 4, and so on. Until sa time, 2 or 1 siya. Yeah. So, pag even yung M and N, even, pag even siya, uh, times alpha to di ba? Yung alpha is equal to uh, pi over 2. Pag add, may isang add dyan, Uh, this is equal to 1. Alpha is equal to 1. Yung yun sa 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 Wallace formula. Therefore, pag ito, pag i evaluate natin, this is 4 minus 1, 4 minus 3. So, this is, ano ito? Anong value nito? 3, ito, 1. So, stop ka na. Sa baba naman, this is 4. Ito, ito nga. Zero to. So, tapos, 4 minus 2. Ano yan? 4 minus 2. Stop ka na. Sabi nito, kung 2, stop. Kasi nga, kung 4, so, niyan is 4 minus 4, is 0 na. Wala na. Nag-zero yan. So, this is even. Therefore, this is times pi over 2. And what is this? This is 3 over, ano ito? 2 times 4 times 2, this is 16. So, 3 pi 16. Nasa problem ito. Nasob yata, nasob yata natin ito. So, 3 pi over 16. So, ito pala is green tayo. 3 pi over 16. Okay. So, simplify natin. We have 8 e cube over 4. Of course, i-substitute natin limit. This is pi over 2. This is 0 naman to. So, wala na yan. So, minus 316 pi. Okay? So, ano to? 16. LCD 16 natin. Di ba? Of course, meron tayong a cube over 4. Okay, ganyan kung na tayo dyan. Ano so, na, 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 ang gulo dyan. Pag, ito tayo sa baba. Ang uh, gulo dito. Okay. So, dapat hindi magulo yung solution. So, we have A cube over 4 LCD, 16. Uh, 16 divided by 2, 8. 8. Okay, times 1 is 8. Of course, this is 3, 316, So, hindi wala ka nang gagawin yan, 3 pi. And therefore, this is equal to 5 a e pi over, magkano yung uh, 16? Uh, 16 times 4. Yung dalawa, 32, 32, 64. Okay, so ito yung answer, 64. pi a cube up 5 a cube pi over 64. So that will end my, uh, this will end my discussion in triple and double integration.